pa tayo pero sasakyan yung dala pa natin. Baka sabihin nyo pareho na yan. Namahala ng COVID naman yung otak. Meron sa bike jersey, naka-drive na sasakyan. Naka-bike jersey ito tayo mga kamotobike kasi kapunta po tayong Iloilo City para pumunta sa ating awarding. Sumali po kasi tayo sa isang video contest ng Sikad Iloilo at second placer po tayo. Punta po tayo ngayon sa Alex Bike Cafe. Yan yung ating sponsor. So ayun mga kamotobike, maraming salamat sa lahat ng sumuporta, lahat ng FB friends po natin, lahat ng kamotobike sa Team XBB Aniway. Maraming salamat sa inyong support at vote. At ayun, maraming salamat din sa aking magandang asawa at sexy. Sinamahan na po ngayon pumunta sa awarding. You are watching CHADtv. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking munting channel CHADtv, at sa hindi pa nakapag-subscribe just hit like, subscribe, share at pakipindot na rin ang notification bell para updated po lagi sa mga future videos ng channel na ito. So ayun mga kamotobike, naka-park na po kami. Ayan po, first time po mag-drive ng sasakyan na naka-cycling saka bike jersey papunta dito sa city. Ayos talaga. So ayun mga kamotobike, doon na si Mrs. na. So ayun po mga kamotobike, dito na po tayo sa Alex Bike. So, na po kami umuwi. Tapos na po yung ating awarding. Salamat sa Sikad Iloilo at sa Alex Bike Cafe na ating sponsor.